Ciao everyone! Ang bread recipe na gagawin natin today requires no yeast, no fermentation needed, and hindi kailangan i-bake sa oven. It's super easy, hassle-free, and most of all, affordable, and of course, budget-friendly. So, let's get started! Ang una natin gagawin ang ating dough. Let's put our salt sa harina. Then, haluin. Then, ang ating tubig. Gradually natin ilalagay yan habang hinahalo. Okay. Then, nilagay na natin ang ating oil. Haluin ulit. Gamitan natin ang kamay. Combine natin yan hanggang sa mag-form na ang ating dough. Yan, pag nag-form na yan, ilipat natin sa ating work surface, sa ating counter. Then, ininid natin ito ng mga 3 to 4 minutes hanggang sa maging smooth and soft na siya. So, after 3 minutes, yan, okay na siya. Kahit hindi naman masyadong smooth, okay lang. So, pagkatapos ninyong masahiin or imasa, pwede na natin itong i-cut. No fermentation needed. And ika-cut natin ito sa 4. Or depende kung gaano kalaki yung pan ninyo or kung gaano kalaki yung gusto nyong gawin. And then, i-form natin ito into a bowl. Yan, tapos ng ating 4 na bilog. Tatakpan natin para hindi mag-dry. Bago natin ito i-stretch or i-flatten, papaandrin na natin yung apoy. Iinitin natin ang ating pan. So, habang pinapainit natin ang ating pan, kunin ang ating dough. Flat natin. Then, gamit ang rolling pin, stretch natin ito. Yung lapad, depende sa laki ng inyong pan. Sa mga ganitong kalapad. Yan, pag mainit na yung pan, kailangan ang gamit ninyo ay non-stick pan. So, huwag kayong maglalagay ng oil. Ganyan lang. 1 at a time yung pagluto ninyo. Lulutuin natin ito for 3 to 4 minutes over low, medium to medium heat. Pero kailangan nyo itong baliktarin from time to time para hindi ito masunog. Pero okay lang yung kahit may unti-unting sunog sa ibang parte. Para rustic style, di ba? Sa pangalawang pagbaliktad, magsisimula na yang lumobo. Hayaan nyo lang itong lumobo hanggang sa maximum na kaya niya. At kailangan nyo rin i-adjust yung apoy. Pag masyado nang mainit, medyo bawasan ninyo. At this point, you need to lower the heat para hindi ma-burn masyado ang ilalim. Pag nag-stop na, pwede nang i-flip again. Then wait tayo ng another 1 minute and transfer sa plate. And natapos na natin itong isa. Tingnan nyo. So, lumulobo talaga siya. Then later, i-impis siya. Tutuloy-tuloy lang natin ito hanggang sa matapos. Kunin ang dough, stretch natin ito, and then ilagay sa pan. Lutuin ng 3 to 4 minutes. Ito ang exciting part sa bread na ito, pag lumulobo na. Nakakatuwa siyang tignan, di ba? Sa pag-flip pala, mga 3 to 4 times mo siyang babaliktarin. Bali, every 1 minute, kailangan mo siyang i-flip. So, diba?
Basta may harina ka lang sa bahay, hindi ka na magugutom. Hindi mo na kailangan bumili ng tinapay. Masarap tong kainin habang mainit pa or yung pagkaluluto lang. Sabi natin, kunin natin itong bagong luto and then magbabrush tayo or magra-rub tayo ng butter. Sarap-sarap. So yan. I-rub nyo lang yung butter. Kung gusto nyo, gumamit ng butter with garlic or yung with parsley. Ganyan lang. Bon appetito! So, or pwede naman din ninyong gawin itong dessert. Chocolate hazelnuts. Diba? Then, kainin nyo ng ganito. Or pwede nyo naman itong gawing sandwich. Ang paborito ko dito, yung ganito. Lalagay tayo ng ham. Then, merong lettuce or veggies. And then, ang aking balsamic vinegar. O, di ba napakabilis lang gawin? Solve na solve ka na, nakatipid ka na, nag-enjoy ka pa. Pwedeng pang baon for your kids or pang baon nyo sa office. Di ba? So, that's it for today, guys. Thanks a lot for watching. I hope you enjoyed this recipe. And if you did, please consider subscribing and leave your comments below. Let me know what you think. Ciao for now!